may atong gi-order ni Sir Patrick. Sing. Isa ka set na component. 18,000 siya, ma'am. Yun na, i-tear off niya sa imo. Ikaw na sa nakuha ng bayad. Kasi delivery man siya, ma'am. Wala pa po siya nag-ano. Wala pa po siya nag-ano Contact sa niyo mo si kuwan. Sir. Wala po siya wala po siya na-mention. Pwede pa-check na lang naman sa imo. Hindi ka lang booking, ma'am. Mag-deliver may atong gi-order ni Sir Patrick. Sing. Sa M4 naman sa Kidapawan. Sing na. O, isa ka set na component. 18,000 siya, ma'am. Yun na, i-tear off niya sa imo. Ikaw ni si Ma'am Nesty Ann Bernal. Yes. I-tear off niya sa imo, ma'am. Kaya yung hapon para siya makauli. So, dili lang sa dabaon ba? Oo, dili lang sa dabaon ng bayad. Ate yung bayad. Oo, kay cash on delivery man siya, ma'am. Basta di haro na uli man kaya siya ng hapon. Maningon niya, pero kay karon mo nag-schedule sa manager nga ipahatod. Hindi ako kayo binanggulat, abi na mong napay. Ay, abigyan ako bisita. Abigyan ako kuhaan kaya na-expect may bisita pa. Ako man yung klase, hindi ko na kumain. Ay, Ikaw ko, ma'am. sure na nag-ano siya sa ako. Ma'am. Pero, wala po siya nag-ano. Wala po siya nag-ano. Contact niyo mo si Sir. Wala po siya wala po siya na-mention. Minsan kung last week pa man siya pa-schedule. Nakagahapon naman ako bahan sa manager. Ipahatod naman sa ako. Pwede pa-check na lang naman sa imo. Tapos sila, dito may, naman dito itong mga pirmahan, ganit niya ma'am, ng mga Sige. documents. Sige po. Asa dito ka na? Labo dito sa araw pa. Lagi kitang naiisip, maging sa aking panaginip. Ninanais na makita at makausap kahit saglit, kapiling kita. Message para sa iyo, ha? Hi, honey! Happy birthday to! Salamat sa pag-care sa amon ni little girl, Missy. Wishing you all the best in life. Bahala sa plana, basta guwapa. I know that your dreams will come true these coming years. Stay caring, healthy, and
Papa. I love you and more birthdays to come. From Honey PJ. Okay lang ma'am, Mountains of Joy. Ma'am, ano nga sabi mo kay sir? Kay thank you. Wala ko nag-expect actually kay since nga nagminyo umi so dili siya inani ka dili siya inani ka sweet kumbaga karon ko lang na ako siguro kay naapoy budget isa ko na siya so thank you kayo sa pa-surprise so wala ko nag-expect actually kay dati bisag sa cake siguro ako nga nag-provide pero karon so na-appreciate ko na ko ang effort so bisan wala ka diri karon pero balik ko yung husband. So, thank you kaayo. So, dati natanawan ko lang usually sa sa Facebook, ini-share na ko sa inyo na exhibit ko mga personal prize. So, wala ko na-expect nga kadang may experience ko dahil na ako siya. So, lahit ko dahil sa feeling ni mo. Kung may experience ko kanang lahi siya ba? Kanang murag matouch jud ka lahi ra gyud siya kung mo day siguro kung ang celebrant usually nga ginapadala na mga aning is kanang lahi ilang feeling kay lahi ra mo ginang murag well appreciated ka ba makita din mo nga ani ang effort kanang basta salamat kaayo so I love you ha so thank you kaayo sa effort jud at the same time sa pagwan-support so, basta salamat mo rin pag-anuhan ako ang kalipay nga na as in, surprise ka niya so, wala ko expect Saan ka na po? Happy birthday. Birthday ni ma'am. Nagkano rin si ma'am mo happy birthday. Day, paano ko na ka-video? Dali, Bin! Dali, sa kapit. Gani, wala ko. Natutay. Happy birthday. Nagkala ko si ma'am. David. Happy birthday to you. Maligayang party, maligayang party, maligayang party sa'yo. Dali, Bin! Ma'am, make a wish and blow your candle. Yay! Palakpakan si ma'am. Happy birthday. Sabi na akong bisita. Ganina na akong bisita. Hindi si ma'am na umuwan. Ma'am, happy ka rin, ma'am. Okay, kain si sir, no? Wala na ko na rin inani din sa ka-sweet. Okay, ma'am, thank you so much. Happy birthday. Short naman.